Kamusta sa lahat mga kaibigan sa channel ni Wyler? Ngayon, ipapakita ko sa inyo kung paano gumawa ng armor rack sa Minecraft. Para dito, kailangan natin ng pugon. Ayon sa pagkakabanggit, kailangan din natin ng workbench. Kung kailangan natin ng workbench ayon sa pagkakabanggit, heto ang ilang materyales para sa pagkasunog. Oo, kunin ko lang ang isa pang uling. Kailangan nating iprito ang 3 bato. Baka kailanganin pa natin ng 2 pa. Kailangan nating gumawa ng mga pat-pat mula sa punong ito. Tapos ibalik natin ang 3 batong ito sa pugon pagkatapos. Kailangan nating lumikha mula sa 3 batong ito. Eto na. Ayun na, mag-subscribe ka sa channel. Kasama nyo si Wyler. Paalam sa lahat.